Ah, 100 per hour. Per head? Per room, sir. Per room. Okay lang, okay lang. Okay lang yun. Okay lang, pula. 7 pa magulang ko, ma'am. Yes, sir. Apil lang pula na. So, pwede yung maglumos ng... Pwede yung maglikod lang. Yes, sir. Until 12 midnight. Ah. Pwede ka ayos. Pwede ka mo. Chicken ka lang, bro, makadaigdig. Asa dapat ang rooms, ma'am? Third floor and second floor. Ah, bulag yan. Ulag dahil. Floor. Bulag. Bulag din forever. Bulag. Still lang. Pati room, bulag pa. Sige, ma. Sino yung mag-iba sa lima? What is up sa inyo mga amigo? So, update lang. Dugay na ko wala ka vlog. Dugay ko wala ka video. So, karon na ako sa Tagum. Supposed to be ato miskuan pantukan pero nag-utro ang plano sa ako mga kauban. So, ano kami karon sa Tagum nag-check-in. Makig one night stand ko ang mga tohan. Charot. So, ang among ganap karon, wala tay ganap karon. Putang ina, ano ba to? So si Brimbo dito, mga amigo, subscribe right. Subscribe mga bro. Subscribe ka mga Hey kaya. bro. Brimbro no. Oh. So rider po na siya, kauban ako sa among grupo. So kindly check his channel and hit the subscribe button and the amazing bell. So, nakaroon nun niya. What? What the fuck? Karon og unya. Wala ko kabalo nun sa ako sulti. So, karon chillax lang mi pero nagplano mi nga maligo big pool. Sapa-sapa diha sa kilid daw dito sa gawas. Naisapa daw dito maligo. So, wala kabalo kung ahan ni pa do nga video. I-update lang mo niya kung sa mahitabo. So, kita-kits niya. Bye-bye. So, what is up sa inyo mga amigo? Update lang at na to sa pool. Ito na sila dito sa ubos. So, apas na dito. Napaday sila sa kwarto. So, ato silang adto. Sila ako mga ubang kauban. Tara, maligo. Ang lawas. Mga kandingon, mga animal. Yung mga kaligo. Ito pa. Himaga. Oh, para dat lawas. Dat lawas. Lawas yun kay... Paso sa puno lawas si Sisal. Sisal, paso sa puno niya lawas ng uwag di kauwag na gaw. Huwag ka buto. So, Laon. na, maligo sa kahakita. Ito, naligo na. Human na rin. Ha? Humanon daw. In this life or for this life. So, mga ligo kami, magkaroon kami sa baba. Kaya mag-picture. Wing. Kami po ay maliligo muna. Nag-chicken day mi karon sa ano pa ta? Sa Lakans. Sa Lakans diri sa Tagum. Barato ra kayo siya guys. Guys, di man dito guys. Kuan day mga migo. Yaw. Buang. Ay, lagyan. So sa Lakans mi karon nagkuan. Daplin sa siya sa highway o na sa Robinson. So nindot kayo ilang place diri. Barato ra pud kay affordable kayo ilang mga room rates. Tapos libre na siya pool. So nadik ko na sa ng kuan. Pool. Ito. Street Ratana. So atong silibon ang ilang pool. So update ra unta aon niya. Update ra taon niya. Unsay mahitabo diri. So kita-kits taon niya. Bye-bye. A few inches later. So what is up sa inyo mga amigo? So nananta karon sa pool area. So akong gitaray ang night mode shoot ng GoPro Hero 8. So naang mga sample. So nindot kayo yung mga kuan bisang gabi na kayo. Dili ra gyud. Dili yan siya sa kuan. Dili sa phone. Okay kayo.
So, naka-monitor ta sa phone na. Ako nga migaw, nagkukishig mo ta. Okay kayo. So, karon mga ligo sa amin. So, amo day katong gaya na day nga sample picture sa night mode ng GoPro Hero 8 mo ni. So, nindot kayo siya, no? Sulit kayo nga kung pagpalitan eh. Bahalaguan ako'y makaon na ni karong simana ha. Basta kayo nakapalit ko ani. So, maligo na ta. Kita-kits taon niya. Bye-bye. So, so, let's try kung waterproof ba yun ni. So, kabalo. Try natin yung sinasabi. Waterproof ba talaga? Sige, try na natin. Gikulban ako. So, let's go. And 3, 2, Harap ka mag-video. Mag-record ba? In a few hours siguro, minutes sa Facebook kung okay pa ba itong GoPro. Ang wide lens ba nyo, di ba? Naka-wide. Di ba yung mabata yung natin hirahin? Kita. Ano na-up na ko ang panahit? GoPro. GoPro dali ba nila? Kanang So, gikulban ako. Mugana pa ba ni after an hour? Or a minute? Or a second? Basta kaya ang tinodalayan ni, napalit na ko ni, pero karon na ko gikaon. So, tayo na akong budget na agad dire. So, hopefully, dili ko magbinuang partner. Sigatong yun! Hanggang na. Hanggang na.